So yan na gud man anong adlaw pizza 31 Sabado Mayo 31 Mayo 31 2025. So makita ka mo basta nga ni sugadhinin nga pizza damot tapos iyos kasagaran nga mahibabatian amin ni sa paglunoksan kalibutan ug sa mga pamilyas nga tanan sa paglunoksan kalibutan sa nga uli iba salve so din yung tanawan pastilan bis ka mapakain. Oo baga na itong good man baga nahingad tuwan ang barangay Buntay yan nakakadtuan tayo at barangay Buntay ha barangay Buntay Sulod tapos Zona 4 alikod nga San Miguel. Ay, mapaya patron. Ay, naman naman, termano rano. Oo. Mapaya patron. Uy. Mapaya patron. Uy, taon. Mapaya patron. Yes, mapaya patron. Amulatin hindi niliwat amulatin din yung kanan na Sona mga original din yung mga yes mapay nga kulop kulop gabi na mga libot lang kita or panganira magtikang Video lako ha. Video lako. Uy. Ayos. Everybody!
bro video hila ako. Uy, magsabay kita ha. Okay, anak ko lihat mo na. Kaya, gabi. Good evening. Good evening. Hey, good evening. Good evening. Alright, thank you. Engineer and Mrs. Roberto Papistol Sr. I-premyo nga drinking to ba? Guards lang kung wala kang lalaki, i-premyo hinin 1,000 pesos. Litro. Adit sa kalitro nga to ba? Kung yun sa'yo makaubos ang magdadaon. Ang mga marites. Di na. Balitaw. Pag ginawa, di ba ka na? Gara, song-song. Oh. Ano din eh. Kanang barangay, likod. Kanang barangay, likod do atin eh. Hey, sir. Apayong gabi. Oo. Masyadala ako. Oo, mabidyo. Puputong ko na lang. Halo. Ito lang. Okay na. Walis ini ano? Mon? Go go. Okay so, ito dinapinggan. Oo. Puputson ko na lang. Bagi lang kita nga di. E pumati ko. Dire. Oo. Kaya San Miguel luwat ini, San Miguel ha. Oh. Halo, oy. Okay lang mag-video. Okay lang. Ha? Okay lang mag-video. Oh. Santa Cruz na karang barangay San Miguel. Oh, San Miguel luwat ini. Barangay San Miguel. Oh, gido. Nangunguna ni presidente namon, engineer. Clear. Oo. Sige, sige, magwala ko. Kukuha ko lang ha, magwala. Oh, di ko sweet. Oo. Karang San Miguel ini. Thank you. O mo pa kaya nakakuha kitang kanan San Miguel liwat. So amin ni ano yan natato ng baga basta nga ni pizza 31 itong Mayo. Makita gud ka mo ano. Unani nga ni ka mo tanawan. Badaw. Pwede ka itong basta kilala ni makakuha ka itong pwede ka itong kumuhit. Matanan sa akop. O dagap dito, oh, may dagap dito. Kanan Santa Cruz.
Amo ito Mayo 31 no pizza o Sabado nga adlaw ba bis ka masingain sakop ka labi na akon pa daw kuha na latatian may danag da kaon puputsong ko na la wala man may nagpuputos o tala amoy na nato niya na nahimo nga gabi so sige daw ikukanta na la Flores de Mayo para ito niton kuan para ito na buwas oo naton prosesyon oo igahabol kay niya ng gabi again this has been your friend from another stars siyempre magpapabiling lagyan pa kung may yubo sa sangkay ako isang kay Tonyo good night sweet dreams mama chup chup mapay na lang nga bagawari kita kalaga kanina baga inday lang na atong baga pagtagayan to bagay bali man oray bukas oo ha okay No, no.